Hello, good morning mga subscribers ko at saka sa mga first timers dito sa channel. Today we're gonna do quick oil change stocking Klx. Here outside. Simpleng trabaho lang yan. And linisan natin yung oil filter kasi yung oil filter na nabil ko is washable oil. Gaano kadaming oil nilagay. Ang gamit ko na oil ngayon is petrol. Yan. Enduro. Pwede kayo magbili kay Jeff Eya. Discuss din natin gaano ba talaga kadami pag nagti-trail or soft trail or hard trail ganun. Later. Dati nga pala, ang ginamit ko na oil is Repsol na rider. Kaso lang medyo mahal. 245. So ganoon din, dudumi din kagad yung oil dun. So much po ito nabili ko sa motor shop. Mas mura, 195. Tapos tinanong ko siya sa petrol mismo, gasoline station dito banda sa Mayumang, 265. Kailangan ng diferensya, baka mali na sila pag presyo. Kaya bumalik ako dun sa motor shop na nagbebenta ng tig 195. Sayang try ko na ito, Tibuli. First break-in ko ng motor, diretsyo na Tibuli. Ito na yung gamit ko. And then pag uwi ko ng bahay, siguro 200 plus kilometers, change oil. Ito pa rin, nagtibuli kami ulit, 170 plus, 200 plus, and then change oil, tibuli ulit, pangatlong beses, naka 97. Yun. Okay mga ka-rider, sa mga first time gusto nyo itong video, after you watch this, please subscribe. Okay, ready na yung motor. Nandiyan na yung salahan ng oil, this oil. And for the tools, 70 feet. Yun lang. Ang purpose nito para dyan ilagay ang bolt. Diba nice? Oh, sala niya talaga yung model niya. Fiber plates, filaments. Dito natin ilagay, dito natin linisan para makita natin dumi. Ito yung ito kong ginamit. Okay naman siya kasi hindi talaga mas suck up yung oil. Sigurado ka na mag-flow talaga yung isang makina. Kahit na kasi yung parang papel nito, feeling ko lang suck up yun. Wala na pag yung napalitan. Ilang oil changer tapos yung pinagay yung filter. Mapulo yun ang magputik na yun. Hindi na makadali ng mabuti mo yun. Yung kagaya nito safe, parang mas safe siya. Ayun. Kita na siya ganyan sa kanipis.
Dali talaga mabuting oil. Yan. Yun ang nasala niya. Okay. Okay tayo para pang trail. Lagay sa kadena. Just lagay nyo lang dyan. Yun lang, kasama no? Air pump. Yun, bila natin sa init itong ano, oil filter. Scarlett palang brand nun, brand. PM mo lang ako saan ko na order. Kung gusto nyo ng ganun, PM nyo na ako. Balik ko na ah. Oh. So, gaano ba talaga kadaming oil ang ilagay? Let's do our research. Kami nilalagay na taka ko. Ang gusto ko kita sa inyo. Bakit ganun kadaming nilalagay ko? Okay, wait. Jaso MA, may PSL 20W50 lang siya kasi premium multigrade. So nakalagay doon is 1.13 pag may filter, pero tinanggal natin ang oil filter, so 1.15, 1 liter and 150 ml. So this is ilang liter? Ano nakalagay, ilang liter to? Ayun, 1 liter. So kulang tayo ng 150 ml. Lalo po na pag nag-hard trail. Pag soft trail, okay lang to 1 liter. Pero pag hard trail, 1.150 talaga. Para sure wall. Ako, ubusin ko to, plus nadagdagan ko ng 150 ml. Meron akong sobra. Pula lang yun. Sayang mo kasi kung hindi ko pa ubos. Mga guhit pa yan. Kasi wala siyang indication. Okay. Madami akong ganito dito. Sa aking Repsol dati na container. Ito ang gamitin ko. Course.
SAE, TWD50, JASO ME, EPIS. SG lang to. Hindi na SM. Multi grade. Kunti lang namin dagdag. 150. Okay, tayo na. Good to go. Be sure nandiyan yung spring. Tsaka yung rubber. Arrow up, up. Ay, mamaya gagawa ako ng video ano mga tools ang dadalhin at saka mga parts, spare parts kung naglo-long trail kayo. Like tibuli, panabo, ano mga kailangan mga bring list. Okay? See you tibuli. Ready na. Woohoo! Okay, kung nagustuhan nyo yung video sa mga first timers, first viewers, subscribe, okay? Subscribe and like button. Bye!